magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng baka with pinto beans. At ito na po ang ating mga ingredients na kakailanganin. Unang-una, baka, yung may mga buto-buto. Pwede rin po yung laman lang ang gagamitin nyo. Depende po sa inyo kung ano ang gusto nyo. Tapos ngayon, gagamit din po tayo nitong pinto beans. Spring onion, luya, bawang, sibuyas, red and green bell peppers, annatto powder, cooking oil, oyster sauce, toyo, at saka asin. Gagamit din po tayo ng konting tubig para sa pagpapakulo natin itong ating baka. Tsaka maglalagay din po tayo ng konting sabaw mamaya. Ipi-pressure cook ko rin po itong ating baka. Ang una pong gagawin natin ay papakuluan po natin itong ating baka. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng tubig. Tatakpan po muna natin para mas mabilis po siyang kumulo. Ngayon po ay i-check na natin. Yan na po, kumukulo na po siya. Tapos ngayon ay itatapon na po natin yung sabaw. Tapos huhugasan po natin. Ngayon po ay nahugasan ko na po itong ating baka. Tapos ngayon ay ilalagay ko na po dito sa ating pressure cooker para palambutin ko po. Maglalagay po tayo ng konting luya dito sa ating baka. Saka maglalagay po tayo ng konting asin para may timpla na po siya. Lalagyan din po natin ng bawang at saka sibuyas. Maglalagay din po pala ako ng konting atsuete powder dito sa ating baka. Tapos maglalagay din po ako ng ground black pepper. Optional lang po ito. Kung gusto nyo gumamit, pwede po. Kung ayaw nyo rin po, ay pwede rin po. Lalagyan na po natin ng tubig para mapalambot na po natin to. Dadamihan ko po ng tubig para hindi siya matuyuan. Tatakpan na po natin ang ating pressure cooker. Papalambutin po natin siya ng mga 30 to 40 minutes. Ipapakita ko po sa inyo mamaya kapag umabot na ng 30 or 40 minutes. I-check na po natin ang ating baka kung malambot na ba. Hinugasan ko na po pala ito ng malamig na tubig. Yan, malambot na po. Tsaka medyo naubusan siya ng tubig. Papatayin na po natin yung apoy kasi uumpisahan na po natin ang paggigisa nitong ating mga sangkap. Uumpisahan na po natin ang paggigisa ng ating mga sangkap. Una po natin na igigisa itong ating sibuyas. Kasi medyo mainit na po yung ating kawali. Kapag inuuna natin ang ating bawang ay masusunog na po. Isusunod natin ang ating bawang. Tapos itong ating luya. Hahaluin natin. Tapos maglalagay po tayo ng toyo. Hahaluin na naman po natin para ma-spread po yung ating toyo. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating karne ng baka. Magdadagdag lang po tayo ng konting oyster sauce. Nakapaglagay na po ako kanina pero dadagdagan ko pa po ng konti.
kasi medyo kulang pa po. Haluin natin para manuot po yung lasa ng ating oyster sauce doon sa sabaw. Hindi na po pala ako magdadagdag ng sabaw kasi marami na po ang ating sabaw. Habang hinihintay po natin na kumulo itong ating niluluto ay pwede na nating ilagay itong ating red and green bell peppers. Tapos magdadagdag po tayo ng kaunting annatto powder or atsuete powder. Tatakpan po muna natin to. Tapos i-check po natin mamaya kapag medyo kulong-kulo na yung ating sabaw. Ngayon po ay i-check na po natin kung kumukulo na ba itong ating baka. Yan. Kumukulo na po yung ating baka. Pwede na po nating ihalo itong ating pinto beans. Kung kulang pa po sa asin yung niluluto nyo ay pwede nyo pong dagdagan. Pwede na po nating ilagay itong ating dahon ng sibuyas. Kasi luto na po yung ating pinto beans kaya hindi na po kailangan na ibababad pa natin siya dito ng matagal sa ating sabaw. Ito turn off na po natin itong ating apoy para ma-serve na po natin itong ating beef with pinto beans. Ayan na po ang ating finished product ng beef with pinto beans. Sana po ay itry nyo ang reseping ito. Maraming salamat po. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!